Hindi lahat ng lalaki manloloko. Mas pinili nyo ang gwapo kaysa seryoso. Kung yung ko anak kay pilian yung mga gwapo sa mga tsuraan. Dili ko gwapo. Pero na ako yung ipakuan. Na ako yung ipaninigan sa sarili. Ako tao ba? Ako wala ako pag-istorya ba kay... Ano sa kuha? Butaan ko. Seryoso, madag. Di madag jamming ni. Hawad ko sa tanan. Pakita na ako kung gusto ko pagkatao na seryoso ko. Dili ko gwapo, dili ko tsuraan. Oh. Kasi problema na ako sa sarili na ako. Wala. Ang ako lang. Tinit na lalaki. Manluloko. Ha? Timan iyo na. Kaya paunag, timan anak ako sa sarili. Una. Mas gipili ninyo ang gwapo kahit seryoso. Utang inang yaw. Ako sakit kita kung kasing-kasing. Salamat ko sa Ginoo kay gitagahan ko seryoso na dating. Grabe. Kung ba magtiwas na ubat, ibatiin na. Ay, sus, kita, magyamon na ninyo. Maro to.